Magandang araw mga kaibigan. Sa episode po natin ngayon, tulungan niyo po kaming mukbangin tong humbang abo. Oh my God! Abo, malinis lang itong kakahugas ko lang. Abo. Tsaka nandito po si Honey. Nakain din kayo para sabay tayong mabusog. Ito po, tingnan niyo po. Abo. Abo. Tsaka may rice po tayo. Wow! Kain po. Abo. Lo. Wait. Adiyo. Kain po. Amen? Ni? Abo. Sabaw guys. Tingnan niyo kaibigan ng sabaw. Lagay niyo sa kanin. Sabaw pa lang. Ulam na. Abo. Tog. Amen? Ini dah kotor. Ano ba? Amen? Wala ko na. Wait, dito nilo ba? Ito po. Ang lamot. Paato ng baboy. Ano masasabi mo? Wala kang masasabi mo? Sarap. Sarap ng sarap. Sarap. Tapos, lagyan mo ng sabaw. Wow. Ito. Kain po. Wow. Ang lambot. Very good. Pasensya na po sa mga hindi kumakain ng kanin ng baboy. Sa mga kaibigan natin Muslim, pasensya na po. Sa mga subscriber namin, salamat sa inyo. Kamusta pala kayo? At saka, ikaw na nanonood ngayon, kung hindi ka pa nakasubscribe, please, subscribe po and like. Maraming salamat po. Kain po tayo. Kanyo po to. Humba. Humbang. Masaya. Ako. Tao bang isang kalderong kanin ito? Chef out. Tingnan nyo. Sarap. Kapag dagyan mo lang. Fine. Niluto ko ito kanina. Ang niluto ko pala ay Sprite. Tapos nakuluan ko ng mga 2 oras mahigit. Kaya, ganito ang resulta. Ano? Bagyan lang naman. Nanonood yung lasa sa Ano na? Oh my God! Wow! Parang siya. Oh. Sarap. Lipin po tayo. Abo. Abo. Wow! Tingnan yung kanin namin. Yung kanin namin kaibigan. Abo. Abo. Taob to ngayon. Shoutout nga pala sa kaibigan kong si Dino.
membro din ka ng Bindeta. At saka, guys, suportahan pala natin yung kaibigan nating tunay natin Junansky Video. Ito po yung mga video niya. At saka si kaibigan natin si Tutski. Shout out sa iyo. At saka yung mga kumpare kong si Pare Miles, Pare Jire at si Pare Rimon at saka si Pare Luloy. Shout out sa inyo. Kumusta na kayo? Kain tayo. At Raul, ade, kumusta ka na dyan? Kain tayo. At ang panghuli, Do, magpagaling ka na. Kain tayo, Do. Ako. Ito na. Luto kayo ito. Abo. Ah. Abo. Finish na po. Ka? Owas na. Malamig na. Cokes. So, ito po. If you like this video, please hit like, subscribe, and comment down below. Salamat po. Sana ay nag-enjoy po kayo.